YouTube channel. So for today's video, may panibagong video na naman tayo. So ayan, dahil birthday nga sa dalawang kambal, yung pinsan ni Delphin. So ayan, binabati ko kayo ng happy birthday! So ayan, sana bigyan pa kayo ni Lord ng maraming birthday and sana nag-enjoy kayo ngayon kahit hindi ako nakarating dyan. And ayan, ingat po kayo palagi. Sana ay maging masaya ang buhay nyo for today's video. So ayan guys, may ginawa ako sa inyong dalawang video. Sana magustuhan nyo. So ayan, hanggang dito na lang magtatapos ang ating vlog. At manood kayo sa video na, subscribe to YouTube channel. And don't forget to like and share. So ayan, bye! Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. So ayan guys, hanggang dito na lang magtatapos ang ating vlog. Sana nagustuhan nyo. So ayan, don't forget to like and share. And ayan, bye-bye. Thank you so much.